Handa ka bang mamatay sa iyong sarili upang ganap ng pagkapamunga para sa kaharian ng langit? Mapagpalang araw ng Martes, mga minamahal kong kapanalig. Sumaatinawa ang pagpapala at kapayapaan ng puso at isip na nagmumula sa Diyos. Ngayong labis tayong nag-aalala sa nangyayari sa ating mundo ngayon. Nag-aalala kung paano may tataguyod ang pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Higit nating patagin ang pananalig sa Diyos na siyang may likha sa atin. Idulog natin sa Kanya ang mga lalahaning bumabagabag sa atin dahil siya lamang ang tanging may kasagutan sa ating pinagdadaanan. Ito po muli si Sister Lines ng Daughters of St. Paul. Pakinggan na natin ang pahayag ng Panginoong Jesus na mahirap makapasok ang mayaman sa kaharian ng langit na siyang tema ng mabuting balita ngayon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Talagang sinasabi ko sa inyo, mahirap makapasok ang mayaman sa kaharian ng langit. Oo, maniwala kayo, mas madali pa para sa isang kamelyo ang lumusot sa butas ng karayom kaysa pumasok ang isang mayaman sa kaharian ng langit." Nang marinig ito ng mga alagad, namangha sila at sinabing, "Kung gayon eh, sino ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sumagot, "Imposible ito para sa tao, subalit sa Diyos, lahat ay posible." Nagsalita si Pedro at sinabi, "Iniwan namin ang lahat para sumunod sa iyo. Ano naman ang para sa amin?" "Talagang sinasabi ko sa inyong mga sumusunod sa akin, sa araw ng pagbabago, pag-upo ng anak ng tao sa kanyang trono ng buong kaluwalhatian, uupo rin kayo sa 12 tribo ng Israel, at ang mag-iwan ng mga tahanan, mga kapatid, ama at ina, mga anak o mga bukid, alang-alang sa pangalan ko, tatanggap siya ng 100 beses at makakamit ang buhay na walang hanggan. May mga una ngayon na mahuhuli at may mga huli naman na mauuna." Magandang araw mga kapanalig, ako po si Brother Vince Aureliano ng Society of St. Paul. Huwag mo na pagpariin yung anak mo. Sayang eh, ang pogi pa naman. Sa ganitong comment, masarap po mag-reply ng anong akala mo sa mga pari at seminarista. Mga kapanalig, real talk tayo. Hindi po madaling maging pari, relihiyoso at relihiyosa sa panahon natin ngayon. Hindi daw praktikal. Madalas pa nga ay kinukutya at nakakalungkot kung minsan pinapatay. Pero hindi ba't bilang Kristiyano, marapat lamang tayong mamatay? Mamatay sa ating mga sarili upang mapasinayaan ang mga gawa at salita ng Diyos na siyang tumawag sa atin upang maging kanyang lingkod. Mga kapanalig, ipinapaalala sa atin ni Jesus sa mabuting balita ang katotohanang dumating na ang kaharian ng Diyos. Kaya nga't marapat na gawin, bukod sa 2 bagay na magsisi at sumampalataya, ay ang pagsuko. Ano pa ang kaya mong isakripisyo para sa kaharian ng Diyos? Kayamanan? Pansariling interes? Yung mismo mong buhay? Hindi po madali ang pagsuko. Hindi tayo magsasakripisyo dahil may naghihintay na kapalit o papuri. Ang isang Kristiyano'y handang magsakripisyo dahil una't higit sa lahat, naranasan niya ang pagmamahal ng Diyos. Dahil dito handa niyang suungin ang lahat upang ipaglaban ang pag-ibig ng Diyos sa kanya. Ikaw kapanalig, ano pa ang kaya mong isuko? Ano pa ang kaya mong isakripisyo? Isa na namang pagpapahayag ng mabuting balita ang inyong napakinggan para sa araw na ito. Makiisa sa aming misyon. Maging tagapagpahayag din ng mabuting balita sa pamamagitan ng pag-like, pag-share o pag-tag ng videong ito. At kung meron kayong mga prayer intentions, reactions o comments sa videong ito, i-message lamang kami sa Pauline's Radio PH at sa mga kababayan nating OFWs, lalo na ang mga nawala ng trabaho ngayong panahon ng pandemya, sa mga may sakit ng COVID at sa mga doctors, nurses at health workers na kumakalinga sa kanila.
sa ating mga frontliners at sa lahat ng tumutulong upang maibsan ang paghihirap na dinaranas ng ating kapwa. Asahan po ninyong ipinagdarasal namin sa Diyos ang inyong mga kahilingan, kalagayan at kaligtasan. Ito po muli si Sister Lines ng Daughters of St. Paul na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang sa pagtahak natin sa buhay na walang kasiguruhan. Habag at awa ng Diyos ang ating katiyakan. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all, to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all these to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenz Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.